Lolats! Alas tres na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? And I'm back. Sige nga, sukatan tayo ng tapang ngayon. Tignan mo kung mukhang matapang ang pagmumuka ng katabi mo. Sabi raw kapag mukhang matapang ang pagmumukha niyan, marami raw pinaglalaban yan. Saktong-sakto sa araw ng kagitingan, ano? Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na dalerang atleta DJ Mara Tony. At kung isa ka rin sa mga kabisyo na hanggang ngayon may gustong ipaglaban at gustong i-prove ang sarili sa minamahal niya. Diyan na naman tayo Diyan na naman tayo sa mga minamahal na ganyan Sabi ko nga sa'yo, if you like to try something new, para sa sarili mo muna, be. Oo, na muna dun sa, hindi tatry ko to para pag nakita niya ako, mai-flex ako para magustuhan niya ako. Huwag ganon. Alam mo, if you truly of that person or if that person truly loves you, whatever you are, wherever you are, whoever you are, whichever you are, mamahalin ka niya ng buong buo. Pero to don't get me wrong. May mga moment na trip ko rin bang maghanap ng panibagong sport. Panibagong sport or panibagong pagkakaabalahan sa buhay. No? So going back sa mga ginawa ko kanina, na talaga nga naman sabi ko matutulog lang ako the whole day. Pero alam mo personally, mas lalo po ako napapagod pagka natutulog ako ng buong araw. Feeling ko I am so very unproductive. Sabi ko nga, binigay ko na yung Holy Week para makapagpahinga sa bahay. Doon lang mismo magbasa-basa, maglinis-linis, ganyan. Pero this time around, since we only have one day of holiday, sabi ko, buti na lang may nag-invite sa akin na raw kami, rock climbing. Yan. Yung rock climbing na yon, syempre, basically, kailangan mo doon ng matinding pagkapit. Pagkapit, yung grip ng iyong kamay na talaga nga naman bawal doon ng pawisin. Sabi ko, this is something new na I've never tried before. Malamang. I've never tried before. Tapos nung una, medyo nagda-doubt ako sa sarili ko na, teka, kaya ko ba ito matapos? Kasi basically, pag nag-rock climbing ka, hindi po ito mismo sa labas Ano lang tayo, beginner friendly. Dun sa indoor rock climbing, kung saan it's a covered area wherein may mga batong iba't ibang shape, iba-ibang color, ibang-iba't sizes. Kailangan ng goal mo matapos yung pag-rock climbing at makaabot ka sa tuktok nang iisa lang yung kulay na tatamaan o tatapakan mo. Ang pinakamahirap doon na part, syempre, magkakalayo yung mga gusto mong kulay sana. For example, ako, ang ini-aim kong color kanina, kulay pink. Madali sana kung rainbow Rainbowing. May tinatawag din rainbowing sa rock climbing. Pwede mong tapakan yung iba't ibang kulay. Pero kung may specific color kang gusto, mahirap kapag beginner ka, Sabi ko, parang this is something na na-challenge ako na bukod sa tumakbo na tayo ng 42K marathon, ito yung mga tipong, teka lang, hindi pa pala tayo malakas. Pero masaya kasi I get to do something new. Yung tipong, it keeps my fire burning. Diba, minsan sa buhay, may mga oras na paulit-ulit na lang yung ginagawa mo. Feeling mo, routinary na lang. Papasok ka sa opisina. Simple, uupo ka, magta-type ka buong araw. Tapos na-realize mo, uuwi ka. Pag uwi mo, kakain ng konti, magluluto. Tapos matutulog. After nun, balik ulit sa normal. Paulit-ulit! At minsan, syempre, dyan nagsisimula ang burnout. Pagka ganitong panahon, pag nararamdaman mong medyo na-burnout ka na, iwasan mo na. Ano maiwasan? Try doing something new. Diba? Mag-trip ka naman ng kakaibang trip, yung hindi mo pa natatry before. Kung ikaw ay mahilig sa rock climbing, pwede naman, di ba? Para next time, pag may nakita ka na magandang panty ng kapitbahay mo, mabilis mong makukuha. Mabilis mong maaabot doon sa sinampayan. Anyway, pero maganda yun, no? Mamaya pag-usapan pa natin yung mga ibang sport. Kagaya ng rock climbing. At ito isa sa mga nauuso ngayon, ang pickleball.
daw tong pickleball. Ang pickleball raw may halong tennis at ping-pong. Very, very cute ang outfit. Yan talaga. Yun talaga yung goal, yung outfit. Pero anyway, shoutout muna natin ang mga taga Paete, Laguna. Sila Lola Yoli, Tatay Abok, at si Tita Nika. Uy, masarap magluto ng mga kalamay yan. Mag-order kayo dyan. Anyway, ako ay magbabalik maya-maya lamang. But for now, syempre, tuloy-tuloy ang Feel Good Music ngayong Feel Good Thursday. Ito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailan pa ba i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!